Alright mga kapatid, nagbantana na naman daw ang China no. Uh, China Coast Guard warns Philippines vessels of trespass. May bago ata silang batas tungkol dun sa trespassing nila. No. Ito mula to sa international news uh, outlet no. Yon. Uh, Panoorin natin to mga kapatid. Bigyan natin to ng reaction video. At tignan na rin natin mga tol kung ano ang uh, naikita ng ibang bansa o uh, ng ibang uh, foreign media sa nangyayari dito sa West Philippines. Dahil bilang isang Pilipino, dapat mga tol, alam natin yung mga bagay na ganito. Hindi lang basta nanonood lang tayo ng mga artista, celebrity, influencer sa social media. Dapat may alam tayo, no? Lalo-lalo na sa national issues. Alright, so wag na natin patagalin pa. Total, wala na rin naman tayong hinihintay na. Panoorin na natin to mga tol. Tempers are running high on the South China Sea. Beijing has warned Manila it will take necessary action if Philippines continues with provocations in the disputed waters. Yun na naman, no? Ganun na naman ang linyahan nila. Hindi na nagbago script nila, no? Pare-pareho. Beijing uh, warns Manila na gagawin daw nila yung mga necessary actions kapag ipinagpatuloy daw ng Pilipinas ang provocations. Diba? Ang titigas ng muka, eh. Minsan kapag gusto mong mainis, makinig ka na lang kay Wang Wenbin eh, sapat na eh. Necessary action if Philippines continues with provocations in the disputed waters. A Filipino boat convoy planning to sail near Chinese-held Scarborough Shoal was reportedly chased away by a Chinese vessel on Thursday. Oh, biruin mo, civilian boat pa yun ha, civilian convoy pa yun. Kung yun ay aatakihin nila, buti na lang hindi. No? Ang ginawa lang nila, hinarangan lang nila. Hindi man nagtagumpay etong civilian convoy na makalapit sa Panatag Shoal o sa Scarborough. Pero nagawa naman nila yung misyon nila na mamigay ng mga ayuda no, sa mga maliliit na mga manging isda, mga kapatid. No? Naimigay pa rin sila at nakabalik naman sila. At ngayon ang balita-balita mga tol, napanood natin sa ibang balita. Eh, plano ulit nila na magsagawa ulit ng isa pang civilian missions ulit mga tol. At talagang mababadrip na naman tong mga in-check mga tol. Chased away by a Chinese vessel on Thursday. We once again urge the Philippines to face up to the facts, honor its promise. Mm, yan na naman sila. Oh. Philippines to face up to the facts o oh. harapin daw ang katotohanan at i-honor ang promise. Eh, sarili nyo ngang perma, hindi nyo ma-honor eh. <laughs> sarili nyo ngang pirma sa UNCLOS si eh, Asignatory kayo dun eh. 1982 UNCLOS mga tol na perma China dun. Ba't hindi nila ma-honor ang mga pirma Dapat nag-comply sila sa sinasabi ng UNCLOS kasi nakapirma sila dun eh. O ba diba? Sa ano yung pinagsasasabi nitong promise yung 2016? Uy, 2024 na ngayon. <laughs> sa kayong 2016 na yan, kasunduan nyo lang eh. Wala namang sapat na dokumento. Wala namang kayong pinirmahan. Wala namang Si Duterte pa presidente noon, Marcos na ngayon. Kayo na nga mismo nagsabi, special, temporary arrangement. Oh, temporary nga eh. Anong honor, honor, it's promise, pinagsasasabi nyo dyan. Tapos baka naman na sinasabi nila, yung sinasabi nila ng new model, eh sa ayungin naman yun, yung new model na hindi rin naman totoo, mga tol, at pinapakalat lang nila yung kasinungalingan na yun. Grabe talaga mga incheck, oh. We once again urge the Philippines to face up to the facts, honor its promise, immediately stop infringements and provocations. Oh, immediately stop infringements and provocations. Namimigay lang? Namimigay lang ng mga, ng mga regalo, oy. Ang OA naman ninyo mag-react. Dapat na sumusunod kayo sa batas, eh. If the Philippines insists on going ahead with it, China will take necessary measures to firmly defend its legitimate rights. Defend its legitimate rights? legitimate rights. <laughs> Alam niyo mga tol, no? minsan nakakatawa na lang talaga magsalita to si Wang Wenbin mga tol. Paulit-ulit na lang kasi yung script niya China will take necessary measures to firmly defend its legitimate rights. Sino may sabi? Legit yung uh, rights nila dyan. Wala, sila lang din. <laughs> Magtanong-tanong ka kahit sa ambansa, kung legit ba yung uh, claim ng China dun sa 10 dash line nila. Wala, sila lang naniniwala sa sarili nila. It's an interest. A Filipino boat carrying... ano, mo, lilit niya mga bangkang yan. O, oh. anong ite take niyo necessary measures dyan? Bobombayin niyo ng water cannon yan? Ha? Subukan <laughs> niyo. Pag may nasawi sa mga yan, para na rin kayo na kuma, nagtampo sa bigas. Supplies of food and fuel for fishermen was headed towards the Beijing-claimed reef. the move aimed to assert the right of philippines in the disputed south china sea however the convoy returned to subic port after one of its boats was shadowed by a chinese vessel mm. the filipino convoy says its mission has been accomplished despite china's massive blockade it said its advanced teams distributed fuel and other assistance to filipino fishermen on wednesday the <laughs> Sa kabila no, ang lalaki ng mga bangka nila no, mga militia vessels nila, tingnan mo naman sa atin mga to loyal. Yan talaga mukha ng Pilipinas no, mukha ng Pilipino. Teams distributed fuel and other assistance to Filipino fishermen on Wednesday. Mm. The Filipino convoy comprised of four wooden fishing boats, while 19 Chinese vessels including a warship and eight coast guard vessels were present around the disputed shoal. Oh grabe no. Dinitali na rito, dalawang wooden boat lang dito sa civilian mission. Samantalang sa China may warship pa. O ay eh mag mga tal. Akala mo talaga sasabak na sa digmaan ng putek. Including a warship and eight Coast Guard vessels were present around the disputed show. This comes two weeks after Manila claimed a China Coast Guard vessel damaged two Philippine government boats mm. with high-pressure water cannon. Ano, mo yung mapa, oh. Tignan natin yung mapa, sa mapa pa lang malalaman mo na agad kung sino talaga may karapatan dito, mga tol. Eh. At kahit saan ng ah, ano mo eh, kahit saan mo dalhin eh, sa kalupaan man 'yan, 'di ba? Sa kalupaan man 'yan o oh, dito sa karagatan, 'di ba? pero eh, mo, baka kabilang city na ha to, kabilang barangay na nga eh, inaangkin pa rin yung bakuran mo. Tinamo o oh, ito, oh, ito Scarborough, itong tuldok na tumpute, oh. Napakalapit lang yan sa Pilipinas. Pasok ngayon sa 200 nautical miles natin eh. Tingnan mo naman yung China. Ito pinaka, ano, pinakamalapit nila. Ito, itong islang to pinakamalapit. Pero malayo pa rin. <laughs> Grabe. At the center of the current and many hostile encounters in the recent week is Scarborough Shoal, mm. located 240 kilometers west of Philippines' island of Luzon. Oh, 240 kilometers west of Philippine island of Luzon. And 900 kilometers. Tapos 900 kilometers mga tol ang layo. Mula rito, mula rito sa Wangyan Island ba tawag nila dyan. Away from China's Hainan. Ah Hainan pala Hainan. Oh. eto 'yung Hainan Island ng China. Oh, 900 kilometers ang layo niya sa Scarborough. Biruin mo kung gano'ng kalayo 'yun, 900 kilometers sa atin 240. 'Di ba? Hindi natin kailangan na sobrang taas na degree eh para malaman oh, sino pa talaga may karapatan dito. Oh, Pilipinas ba talaga o oh China? Di ba? Defined by UNCLOS. Kaya nga nagkaroon ng UNCLOS sa eh, United Nation Convention. Di ba? Eh problema hindi nga kinikilala ng China. May international law. Nagsampa na tayo ng, problema ng, probl ng uh, reklamo sa dahig. May hatol na noong 2016. Napawalang visa claim nila. Kasi ang gusto nila, yatong buo. O, oh, yan ang yan buo. Yan ang gusto nila. O, ah, yan ang gusto nila. Yan buong yan. Kumbaga, may cake sa iba. Gitna. May cake sa gitna. Tapos tayo, etong mga dilaw na to. Yan, mga dilaw. Yan, mga magkakapa, magkakapatid yan. Yan, dilaw. Mga dilaw na yan. Tapos, may cake sa gitna. Bawat isa sa atin, may kanya-kanyang slice. O, bahagi mo yan. Part mo yan. Part mo yan. Part mo yan. Part mo yan. Ang sabi ng China, hindi. Ako, pinakamalaki sa lahat. Akin, lahat. Yan. Ganon sila ka kasu, ano? Swapang, ganon sila kadupang mga tol. Ganon sila kadamot. The disputed soil is claimed by both the Philippines and China. At large, Beijing claims almost 90% of South China Sea. Eh no? Beijing claims almost 90% of South China Sea. O tapos yung 10%, o hati-hati na kayo dyan. <laughs> Parang narin parang na nilang sinabing wala tayong West Philippine Sea, no? Wala tayong dagat diyan, no? Sa kabilang bahagi lang kayo. E ang problema pa, pati kabilang bahagi ng dagat natin pinupuntahan na rin ng mga barko nila. Eh. Neglecting competing claims of countries like Vietnam, the Philippines, Taiwan, Malaysia, hmm. and Brunei. China does not consider the Permanent Court of Ayun, oh. China does not consider the Permanent Court of Arbitration arbitrations 2016 Ruling which declared its claim illegal. Under oh, ayan na ruling which declared its claim illegal. Alam din ng mga ano yan mga tol ng buong mundo yan. Ito kahit yung nagsasalita, alam niya yan ni, eh. 'di ba? Na talagang kapalmuks mga tol itong China. Hindi hindi kabuuan na hindi kabuuan ng mga mamamayan, kundi yung gobyerno nila mga tol. Kasi yun naman ang nagpapatakbo niyan eh. Yan o. Court of Arbitrations 2016, ruling which declared its claim illegal. 'di ba? Illegal. Ngayon, ano 'yung pinagsasabi ni Wang Wenbi na legitimate rights? Sabi na nga ng UNCLOS eh, sabi na nga ng international law, sabi na nga ng, ng Court of Arbitration, illegal. Illegal yung claim ninyo. O anong pinagsasabi ni Wang Wenbi na legitimate? <laughs> international law. In order to assert its claims in the disputed waters, China keeps deploying Coast Guard and other military vessels Yan. which patrol the region. Yan, yan ang ginagawa nila. Nagpapadala sila ng nagpapadala ng mga barko. Reports say China has also turned several reefs into artificial islands Tama. that it has militarized. Tama. Constant maritime encounters between Philippines and China have raised fears of a wider conflict involving the United States and its allies. Grabe, no? Grabe, no? Kitang-kita na natin mga tol kung sino talaga punot dulo ng lahat ng kaguluhan dito sa West Philippine Sea. Walang iba. China lang talaga mga tol. Kasi kung marunong sila sumunod sa batas, wala sana ang problema nito. Kung marunong lang sana silang kumilala no, at rumispeto sa kapwa nila bansa, kay maliit man yan no, mas malaki sa kanila, wala eh. Kay yung pagiging ganid nila mga tol ang magbabagsak din sa kanila balang araw. Well anyway, ikaw bilang isang Pilipino, ano masasabi mo rito? Comment ka na lang sa ibaba. Hanggang sa muli, ako nga pala si Shobaldi. Peace out.